mga gawiks. Luto tagkuan mga gawiks. Inununan gawiks atong butangag Sprite mga gawiks. Lami kay niron mga gawiks ba. Oh. Muni siya tirada na inununan ako gawiks ba. Butangag Sprite, yung suka. Ah, goods kay ni gawiks. Atong timplahan gawiks. Para ni paniudto na to ang gawiks ba. Oh, goods kalami naman yun kaya mga gawiks. Parisa na to ari gawiks. Atong tinula. Simple ra ba? Pabuton sa nato ni karot mga gawiks kay bulahan muluto na. Paano tagkaon ba? May scan on na to ang partner ani gawiks oh. Para paniudto ni gawiks. Bukal na mga gawiks. Ato nang ibira ning atong mga panakuterns ba. Parahan mo mut-humot pod. Kamatis ra gud, sibuyas ug ahos. Okay na ni gawiks. Tulid ng tinayaan ni. Bungkag ng maiskan na ni gawiks. Luto na mga gawiks. Oh, oh, inunan ba? Tinula gawiks oh. Kanon mais. Taog. Tanta mga gawiks. Bungkag na po mais kanon na ni gawiks. Sakto guys panudto ba? Noon ta mga gawin. Sila. Sila. Dami yang sabaw gawiks. Makaon og apil ang ko gawiks. Wala niya magluto ginani. Kami ano? Apa ko do?
Busog ko gawex. Ayaw ko tayo gawex. Yan, salamat.